Ito start na ng pag-seal. Yun. Ayan po, magandang gabi mga kaparing Jason. Ayan. Time check natin ay 9:03 ng gabi. Yun. Gawa tayo ng pandagdag business sa aming maliit na sari-sari store. Magluluto kami ng pantinda na salted peanut, salted manik. Asawa ko. Salted. Yan borlis. Yung kilo ng borlis dito sa Bicol ay 120. Dito namang pula 110. Yan. Ganyan yung pagluto ng mani. Habang di pa mainit yung mantika, sinasabay na namin yung mani tsaka yung bawang. Tapos para malaman natin kung sa amin, iba-iba naman yung paraan ng iba-iba yung paraan ng pagluto ng mani. Yung iba, binabasa mo na yung mani bago lutuin. Kami hindi namin binabasa. Basta yung palatandaan namin dyan, sabay yung yung mani tsaka yung bawang. Ang palatandaan namin kung luto na yung mani, doon kami nagbabase sa bawang. Kapag kulay brown na yung yung bawang, pwede na siyang hanguin kasi pag hinahango mo yun, mainit pa yun. Kasi patuloy pa rin yung pagluto ng ng mani. Ganun po. Para di siya mapait. Ang problema kasi namin. Ayan na. Halo lang para Tapos yung apoy, kunti lang. Hindi sakto lang. Tama lang na apoy. Hindi masyadong malakas. Ay, sabutan kaya dito Dilo. Sa dilog. Ito mga barjahad to. Sa kwarto. Lord to. Ayan, luto na oh. Kulay brown na yung ano niya.
maluluto ko yan. Kasi patali-tali pa yung pagluto ng kasi wala na sa mantika. Okay. Mm. Another batch. Ito na. Pag ganyan na yung ano niya. Kanina, ano yan, hindi ko kasi masyadong mahawakan eh. Medyo na, ano na yan. Ang sunod naman, yung kulay pula. Para may ano tayo, extra income. Hello po. Kasi masyadong nakalagyan ka ng kakagod. Yan, bawang. Sabay na po yan. Sabay-sabay na silang lahat. Ayan, tama baba nga. Kababag ka. Ang kumukulo-kulo na. Pagpalako na yan, kahirap yan. Tumatalsik. Putok na yun. Ano yung nakakatakot? Yan ang ano namin. Midnight snack para di antukin. Maraming tao sa labas. Dami rin bumibili. Gawa nga ng may last night dyan. Pinsan ni Mrs. yung patay. Ay, uncle mo na ba yun? Pwede na siyang patayin. Golden brown na siya. Ito, maputi pa yun pero mamaya. Gaganyan din. Pwede na siyang hanguin. Tapos bago lutuin, kanina pinulutan ko na ito ng mga mani. Minsan may mga sira. Excuse me. Eh, naranasan na natin yan yung kumain tayo ng mani na may bulok. Bilang kumapait. For viewers, hello po. Luto na rin yung mani na pangalawa. Dati pag pista, yung niluluto namin mani ay may manghang, mayroong cheese, kaya ito, salted. Ano mga paring Jason? To your viewers, hello po. Mahina yung signal. Naglalag. Maya-maya babalutin na po. Habang nag-ano pa rin itong mani, kasi mainit pa, mamaya pa balutin. Kaya nag-luto ako ng mais eh. Itong white parang pwede na siya. Midnight snack. Huwag mo na siyang isisirin. No. Ay! Pero wala tayong kandila. Pero, Meron ba? Parang ano ito? sa magbabalot niyan, ako naman yung magsasara. Midnight snack. Hindi pa midnight. Snack na ako.
Ayan, babalot na po. Kasi sana nakaupo naman. Mainit eh. Mainit. Sa araw na yun, sa panahon ng pagpili ng maharlikang Kain na ng mais. naroon ang lahat ng maharlikang pamilya. At kasama nila ay si Prinsesa Alina na pinili ng tadhana para maging susunod na pinuno ng Arian. Namumukot Malambot. sa kanyang mahaba, ginto at makinis sa buhok. 50 pesos na. Sige na, please. Habang nagpapatuloy Malambot yung ano, mais. naglibot si Alina sa malalim na kaliwatan. Tansya-tansya lang. Sige na. Nabihirang Oh. mata ng Sige na. Ano? Ano ba? Ang lakas na ibig sa likod niya, kaya napalingon siya sa takot. Isang higante Mainit. puso, may mga malabalahibo at umikinat ng mga mata ang Ambot, no? puso niya. Napasigaw si Alina sa takot. Gusto mo sabaw? Para mas mapabilis ang pagsulong ng puso. Ang mga pulang mata nito ay kumikinig sa galit. Hindi. Gusto mo sabaw? Ito, start na ng pag-cereal. Kandila lang po. Sige na, timpla na. Lemon piece.
Ayan siya. Ito na po. 5 piso each. At yun, tapos na po. Tapos na yung tapos na. Oras. 12:54 AM. At yun. Tapos na din. Good night. Ay, good morning pala. Bye. Okay na. At ang oras ay 1:18. Tulog na. Good night, everybody.